bi sa inyong tanan Kumusta man mo? Uh, ano ulanan mo no? Tayo eh. Okay man o nang basa kay dangog. Bago ko magsugod, ang um, pasalamat ko kang Mayor Mike Rama nga uh, sa kaning ihang organize nga Cebuano's not for sale. Nagsugod man eh. Huwag sa inyo ha. Ang kananguan. Nihatag o... Pan... Parang ang sarap magkaroon ng jawang bisaya, ano? Mga sugod, so mga rugod eh. Pagkaka, lambing-lambing mo. Parang si Mayor Rabasti, Duterte. <laughs> Nakon, nga maminaw. Sa mga agaroon. Kini taas kini story, story, ng storya. Ang storya ng pamubo. Ako si Basti. Ah. Oh. Mayor ko sa Davao. Ah. Oh. Uh, ayan na nga may subtitle na, hindi nyo pa maintindihan, magbasa na lang, lakihan nga natin, may subtitle na o, oh. ayan o, oh. para malaman nyo kung bakit may mga bisaya sa Dabao, ayan oh, ha, may subtitle na, okay, atuloy, oo, oo, oo. Para may baw lang mo, nga nung hmm. kabisayaan sa Dabao, oo. Oh. Kani manggong Mindanao kani adto mm. gitawag kini nga land of promise. Ah, agoy. So, agoy, agoy, agoy. Ang akong lolo, lula ba na ko? Ah. Niadto na sila didto Mindanao. Ah. Nangita sa promise. Ah. Anto garon nangita lang gyapon miss promise. Pero na siya kay tambok mangud nang yuta diha sa Mindanao. Mao na land of promise na siya mo daghan mag-prutas dito. Oh. Kaya, pag nang mutanom ka, harvest, mo nang nai may ginatawag na kadayawan festival. Oh. Kaya giimbitan man ko ni Mayor Rama, mag-iimbitan magbalik niya. Basig, oh. sunod na mong kadayawan festival, pwede oh. po nga mag-padala mo contingency ng mga sugbo-anon dito po sa amuwa Ay agoy, agoy, agoy. Para mag- kuan kun ta makita kita tayo suruya minindyo dito kay bisag asa mo adto dagga pero sa para kasi ang bangka ng salita si Basri parang nasa kama lang eh oh aguro ago parang ah. kagigising lang bedroom boys si Kanga cool me ining dabaw ko ano siya mm. daggan pog nga bulanon mm. bisaya ah? ilunggo ilokano mm. apoy mga tagaw ah? sagol uh. kay uh. mi Onya, Unya. On Muna, karon nagsugod man ng gubot na kay nagtinubagay kani si Martin Romualdez uh -huh. -oh. nagsuon. Uh -oh. dire, akong pagpanarbaho na igo na manggot. Uh -oh. Di tao, man ta, okay raman na personal, kay total, politika, wag ah. Uh diyan. -oh. tanan. Ang problema, manggot, Naigo ang kung lugar eh. Amo ang teritoryo ba? Ang kining amo ang lugar. Yan. So sinasabi niya dito, dahil nga nag-aaway daw si speaker, nagkakaroon ng banggaan sa kanyang kapatid na si Bipisara Sara Duterte, na dadama yung kanilang teritoryo yung Davao. Oh. Bakit to? Nagsimula yan doon sa pagtanggal ng budget, pagkat ng budget ng Davao. Eh alam mo, sabi nga ng iba, eh so ibig lang ba sabihin nyo, pera-pera lang ang usapan dyan. Hindi. Kasi aminin na ho natin, huwag na ho tayo magpakalinis-linis dyan sa kamera. Kayo yung mga ano dyan, dyan sa kamera, yung speaker na nagde-decide ng mga budget, mga proyekto ng bawat distrito. Ang ginawa ninyo, just to put pressure on mga dotertes, wala ang ginawa ninyo, tinanggal nyo talaga, kinat nyo yung budget ni Pulong. Which is affected nga yung gagawin nilang mga prad. Alam nyo ba, nasabi nga sa akin ito eh. Isang source ko from, uh, from uh, the city of Davao. Sa so, sobrang galing nga daw ni BP Sara Duterte, Noong panahon daw ni Pangulong Duterte, bilang mayor, bilang mayor to, hindi pa siya presidente. Siyempre, nagsimula sa magulo ang Davao, di ba, naalala nyo? So, para mabangon sila, nangutang ng nangutang daw ang uh, si PRRD, which is dati mayor pa lang siya. Nangutang siya para, ma ma kasi tandaan ninyo, ang Davao is Mindanao, malayong malayo sa Central Luzon which is alam naman natin pag malayo kay hindi ka na nakakatanggap pag hindi ka sipsip hindi ka na nakakatanggap ng ng uh, para doon sa lugar nyo ganun daw noong panahon ni nagsimula si mayor uh, Rodrigo Duterte so marami daw siyang inutang para mapaunlad ang Davao which is wala namang problema sa mangutang eh. as long as talagang ginagamit para sa bayan so naayos naman daw yung Davao ang kinagaling nga daw ni ni BP Sara Duterte. Pagbaba ni PRRD, ang ginawang goal ni BP Sara Duterte, binayaran niya utang. So hanggang maging vice president siya, pagbaba niya bilang mayor at naging vice president siya, nawala daw ang utang ng Davao. Maganda na sana nangyayari. Okay? And eto nga napapag napapaunlad niya Davao, pinakikita ngayon ang ganda-ganda ng Davao. Until nagkaroon ng awayan etong si hindi eh ko alam kung na insecure itong si Tamba kay BP Sara Duterte hanggang tinanggal yung budget ng distrito nila o ng lugar nila. Tinanggalan ho ng budget. Ang nabanggit dito ay yung mismong buong Davao. Maybe kasi remember ganito yan eh sa ang sistema sa Pilipinas, yung LGU ko kukolekta ng buwis, tapos papupunta sa national, national lang ang magbibigay sa LGU. Kaya nga 'di ba yung federalism, eh, iba 'yon. Ang baligtad 'yon. 'Yun naman, kukolekta ang LGU, yung LGU ang magbibigay lang ng maliit na percentage sa national. But ngayon, ang nangyayari, LGU mangongolekta ng buwis, ang dami-daming buwis, ibibigay sa national, ang karamihan, at yung national lang ang magbibigay. So sinasabi niya nga dito, dahil sa awayan ni Romualdez at ni BP Sara Duterte, ginigipit ang Dabao. O oh, yan ang konteksto. Okay, tuloy natin. Ang Dabao. E ha, Manggod, dako man kayo na siya. 2,400 square kilometers man eh. Hmm. Kunya nami problema sa insurgency. Mo ni pinakaunang iso na kong istorya no. Ko. Basing matinga manggod gud mo mi Man tinuod lang tama tong ingon ni Mayor Rama. O pwede ta magkahiusa nganong di manggod. Pero na ay dunay problema eh. Ang kining administrasyon karon asa ko jo na pongot kaayo story ako, dako andabaw, Dabao, dagga dag, nagbukit deha, unya, diha gatago ang mga NPA kani ato. O, niya, ka ato. Unya, apiktado ka ay mo ang pag-uswag, kitungod, di, di lagi, magkasina, di magkasinabot nga pareho ratang Pilipino. Sakit kay na sa amuha. Kaya kami gapaning kamot. Yung mga migrants, good me. di untak, wala magunta, mide ha. 30 ka to, eh, 36 anyos man ko. 30, sukat, sukat, yun, pagkagam... 36 anyos, 36 dahil daw siya? Grabe ah, para magka-edad lang tayo ah. Kahit 48 na ako ah. <laughs> Naisingit pa! <laughs> Joka. Ah. ha. Na, na nakukuha niya yung sinasabi niya. Ah. Ang issue niya ka dito, kasi dito insurgents. Kaya nga kung, kung Papansin niyo bakit galit na galit? Ha? Huh? Kung galit, bakit galit na galit si BP Sara Duterte nung siya ay mayor pa sa mga NPA? Kasi sila ang hadlang sa pag-asenso ng Dabao. Tandaan ninyo, ganun ang ginagawa ng mga NPA. Sinisigurado nilang hindi makakarating ang tulong. Sinisigurado nilang hindi uunlad ng lugar so that they can use the suffering of the people on their own agendas. Di ba naalala ninyo yan ng propaganda ng mga NPA? Gagamitin yung uh, yung mga kababayan nating naghihirap, yung mga issue, gutom para labanan ng gobyerno. Ganon ang ginagawa ng uh, mga NPA. So, kaya nga hirap na hirap po ang ang uh, gobyerno ng Davao, yung LGU ng Davao para sila ay anuhin, uh, supilin dahil nga uh, mga bundok 'yan at saka sa, pinapaliwanag nga niya ang laki-laki, 'di ba? Davao City is the biggest city in, in, the Philippines. Correct me if I'm wrong, pero 'yun ang alam ko eh. So ganun kahirap 'yung nangyayari doon. Kaya nga si BP Sara Duterte nung mayor pa siya galit na galit siya sa mga NPA, nanununog. Ganun sila. And because of that, you need money. Tandaan ninyo, that's where intelligence comes in. Yung intelligence funds o yung confidential funds, yan o yung pinang, alam naman natin, pinanunuhul yan. Eh. Yan ang ginagamit para umasenso yung mga lugar o huwag kayo maniwala dyan sa mga yan o ito, ito. Ganyan ang labanan eh. Napaka-importante niyan. Oh. May panakuhantod sa 34 ko, two years ago, diha pa insurgency free. Boat pasabot. Ah, uh, two years ago, which is yan yung panahon na mayor si BP Sara Duterte. Ah, uh. So, alam ko yung kaya ganito nararamdaman ni Baste. Hindi lang niya maano na ano eh. Kasi, nung panahon ng kanyang kapatid, natalo na nila naging insurgents free na sila. Because of, of course, hindi mo naman pwedeng sabihin tapang lang. Eh kung tapang ka lang, wala ka. Kailangan mo ng pera. Hindi pa pwedeng tapang at tapang lang. Kailangan mo ng pondo. Kailangan mong gumalaw. Kasi dyan, yan eh. Paano ka manunuhol ng mga, alam mo yon hindi ko na kailangan sabihin mga spy, mga nag, nagbibigay ng informasyon. Ganyan yan eh. Strategy yan, kailangan mo yan. di ba? Ngayon, two years ago, sinasabi niya, ito yung panahon na siguro natapos si BP Sara Duterte bilang mayor. Ngayon, siya na ang sumasalo sa lahat. E para ma-maintain yung insurgence free ng Dabao, hindi pa pwedeng laway-laway lang ang puhunan. Di ba? So kailangan mo talaga ng pondo. Etong tambalos-los na to, los-los <coughs> talaga. Alam niyang masisira ang Dabao sa pamamagitan ng pagtanggal ng budget kasi alam niyang siguro binulungan siya ng isa sa mga makakaliwa. Gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Eh di ba kaibigan niya na yung mga makakaliwang uh, sumusuporta sa NPA? Oh, gusto mo bumagsak ang mga Duterte? Tanggalan mo sila ng budget. Tingnan mo, lulusob kami dyan. Lulusob kami dyan. Guguluhin namin yan. Di ba? O oh, ito naman si ano. Ah, ganun ba? So masisira ang mga Duterte. Sasabihin na siyempre. Siyempre, wala na silang pera pang ano sa mga ano. Kaya na namin lukuhin ang mga tao doon pag wala ng pera. Ah, okay. Gusto ko yan. Go! Tanggal ang budget. Diyan na si Mayor Baste. Kuha nyo na!